Hi! This is Caro Gonzalez and today's video, sasamahan nyo ako mag-car wash! Kita nyo naman, napakadumi. Baka kinakemiko lang kayo na cheming car wash yung ginagawa ko. Sa totoo lang, almost 3 weeks nang hindi naka-car wash to. Kaya naisipan ko talaga mag-content ng car wash kasi tamang-tama, maglilinis tayo, kasama kayo. Ano? Tara na! Siyempre, tataas muna natin yung wiper. Ayan. Siyempre, kailangan natin ng sabon pag magka-car wash. Alam niyo, sa totoo lang, maganda kasi yung kayo lang nagka-car wash sa sarili niyong kotse. Siyempre, alam mo na, nakakatipid. O kaya kapag tinatamad kayo, ako na lang. Libre na, o kaya pang kape lang. Pwede na. Siyempre, huwag natin kakalimutan ang gulong. Init, di ba? Siyempre, pag car wash ka, pagpapawisan ka talaga. Alam niyo guys, pag gagawa kayo ng trabaho, maganda yung walang buhok. Pakalbo ka. Ay, nako. Siyempre, hindi tayo magaganda-gandahan kapag maglilinis. Di ba? Ganyan ang pagkuskus. Diba? Malinis. Ako naman next maliligo. Char. Linisin mo rin yung sasakyan, ah. Ito pa, meron pa dito. Okay? Ikaw na kaya maglinis? Hindi, kailangan ikaw. Ay! Ay!
Mama! Tama na! Ayun, so may apple na nagbasa sa akin. Tapos na. Pupunasan na lang. Ay, ay. Ayan. Ayan, finish na. So, ayun guys. Thank you sa panonood. Next time ulit. Don't forget to like and share this video and subscribe.